So, isa dun sa mga piyesa na papalitan ko dun sa aking ino-overhaul na DT. Itong axle drive. Axle drive. So, ito yung nakakabit dun sa sprocket. Ngayon, sa mga lumang motor kasi na DT, ito talagang madalas na nasisira dahil nalulustrad siya dito. Tapos, ang ginagawa nila, yung mga nagtitipid, wine-welding. Ang problema naman, pag winelding, naglilik naman yung oil seal. Paano? Napaso yung goma. Nasira yung oil seal. So, gagamitin lang hanggang ma-stuck na yung motor. Siguro ganun nangyari dito. So, nasira yung axle na to. Siguro, wala siyang yung dati may-ari, walang mabili na original na pyesa. Pinalitan niya ng ibang axle mula sa ibang transmission. Ngayon, palagay ko galing to sa Honda. Kasi ganito yung style ng mga motor na Honda. Bali ang style niyan, yung sprocket merong dalawang butas. Engine sprocket. Yan, ganyan. Tapos meron lock na washer. Tapos meron dalawang tornilyo. Dalawang maliit na tornilyo. Yan, ganyan po yan. So, hindi yan original na DT. So, total, bibiyakin ko na rin lang ang makina. Ibabalik ko na siya sa original. So, ito yung binili ko na shaft para dun sa DT. Ito yung sinasabi ko. So, yung sa DT, merong Roscas. Pinong-pino lang yung Roscas. Kaya pag hindi maingat yung mga gumagawa ng motor, nasisira. Nasisira siya dito sa nalulustrad. Ayan, simula na ng problema. So, ayan. So, tatanggalin ko lahat ng gears. Lahat ng granahe, tatanggalin natin. So, para magawa natin yung kailangan nyo ng circlip pliers. Okay, so hindi ko pa to nagagawa. Ngayon ko pa lang to gagawin. So, ang plano ko, lahat ng tatanggalin natin na pyesa, ipipila natin dito. Okay, so simulan na natin. Napansin ko yung shaft niya, may marka ng grinder dito. Siguro yun ang modification na ginawa nila para mapag-ubra tong shaft na to. Dahil hindi nga ito dito eh. Okay, ang isa ko pang napansin, may dalawang circlip. Isa lang dapat yan eh. Dapat circlip washer. Ganun eh. Ito dalawang circlip. Siguro yung isang circlip, ginamit niya na washer. Okay. Tanggal na. Isang circlip. Ito yung sinasabi ko. May isa pang circlip. Pero hindi naman siya naka-engage dun sa groove. So, kinabit lang ito para maging spacer o washer. Tinitingnan ko yung sa parts catalog, yung original na assembly. Isang circlip lang. Saka isang washer. Ito, dalawang circlip, dalawa pa yung washer. Kasi nga, modification lang siguro siya. Okay, so yung unang gear, ito yung first gear. Yan. Ang problema, ayaw siya lumabas. Kasi dito sa shop, mayroon na siyang raised metal. May sugat eh. Nasugatan na ito. So, meron akong kikil na maliit. Subukan kong kilin. Konti pa.
palagay ko yung pagkakalagay nung isang circlip na ginamit niya na washer. Umiikot, kaya nasugatan. Ayan, okay na. So, natanggal ko na. Ito, dahil kinabitan niya ng isang washer, ay hindi, ng isa pang circlip, siguro umiikot yon. Ito, nung nakakabit yan, nasugatan siya dahil dito sa kanto na to. Yan nagiging problema sa mga modified lang na pyesa eh. Okay, so ayan yung granahe primera. Sumunod sa parts list. Ito. So, ang tinitingnan ko dyan dito, itong yung mga naka-usli na yan, kung buo pa. Ganyan. Sunod, meron na naman pong circlip. Kung tama yung pagkaka-assemble niya, pagkatapos nung circlip na yan, ay merong washer. So, pinapahirapan po tayo nitong circlip na ito. So, subukan natin ang ibang style. Screwdriver. At saka nitong pansungkit. Yan. Ganyan lang po. Okay na po. Natanggal na po natin. Okay, tanggal na. So, susunod, may washer. Special po yung washer na yan dahil nakahugis siya doon sa spline. Yan, medyo maloris din tanggal. Yan, ganyan po tsura niyan. Ayaw matanggal. Hindi ko alam kung ba't ayaw nito matanggal eh. Susubukan ko ng isa pang malaking screwdriver. Yan. Mahigpit lang. Yan. Puller. Yan. Fit na fit. So, tanggal na po. Sunod, meron uling circlip. Problema kasi, mataba masyado tong dulo ng mga clip ng pliers eh. Ito na lang ulit.
na. So, ang problema, dadaanan naman siya dun sa pangalawang groove. Okay, so ito na siya. Susunod, meron ulit nung special na washer. Mentras pinipilit, lalong ayaw lumabas. Okay, sunod. Kirole. Tigas na naman, baka kanina. Yan, tanggalin natin. Okay, so ito, circlip na naman po. Circlip pero walang washer. Nakisama yung circlip natin. So yung circlip kasi na to, malaki yung butas eh. Kaya successful dito sa pliers. Okay, yun na, susunod. Siya lumabas. So mahigpit na naman po yung kapit. Okay, yun pala ang dapat eh. Tanggal na. Sunod, circlip na naman. Hindi naman po makikisama ang circlip natin. So, balik tayo dun sa panungkit. Yan, ganyan lang po. So, nakalis na po siya dun sa groove. May saka pala. Sorry. Yan. So, nakita nyo kung paano gamitin yung pasungkit natin.
Okay, so ito na yung huli. Meron pa uling washer. Okay, tapos na. Natanggalan po natin lahat ng gear. So, ang susunod na task, papasok natin siya dito. Spray ko po ng WD-40. So, ito po ang una. Tapos, washer. Ito. Pagkatapos, C-clip. Pagpabalik na, kaya-kaya lang ng screwdriver. Unti-unti. Splice. Okay. So last. Ayan, siguraduhin po natin na nag-engage yung C-clip. Malalaman nyo kung iikot natin. Dapat dun siya umiikot dun sa groove. Ayan. Ayan, okay na po. So pag umiikot, okay. Susunod. Ito yung susunod. Ganito daw yung pasok niya. Okay, pagkatapos C-clip. Ayon dun sa drawing, C-clip daw muna. So tama, C-clip nga. Yan, C-clip. Pagkatapos nitong C-clip, meron daw washer. So, lagyan ko ng washer. Yan. Pagkatapos ng washer, fourth gear, 2040. Ito. So, mali yung pagkakasunod-sunod na nung original. Pagkatapos, isang C-clip lang, walang washer. C-clip. So, mali yung sequence
nung unang nag-assemble. So tayo, sundan natin yung parts manual. Okay, so verify natin kung umiikot yung circlip. Yan, okay. Next, third gear. Ito. So, obvious naman na itong may mga butas sa labas. Sunod, 16. Washer. Sunod, circlip. Washer. Circlip. Okay, so verify ulit natin kung nakapasok siya na maayos. Okay, so ito. Hindi ka naman pala pwede magkabaliktad kasi hindi pala papasok pag baliktad di ba? Pag baliktad hindi pala papasok. So ganyan lang yan. So pagkatapos nito, okay, so pagitan nito walang circlip. Ito na agad. Okay, first kit. Pagkatapos nito, number 18, 19. Number 18, washer. At saka isang circlip. Ito, so dun sa original na Yamaha, parts catalog, isang washer lang daw. 18, 19. Isang washer lang, tsaka isang circlip. Pero yung natanggap natin na piyesa, dalawang washer, dalawang circlip. So, sundin natin yung Yamaha. Ang tanong, alin dito yung original? Palagay ko ito. Ito, maganda yung fit niya. So, sa circlip, piliin natin kung ano mas maganda. Palagay ko mas okay pa to. So, makikita nyo, may konting pagkakaiba pati dun sa pagkaka-fit ng original na piyesa tsaka dun sa pinagkubra lang niya. Yung mga distansya dito sa una, dito, magkaiba. Kaya siya gumamit ng mas marami pang washer. Tapos, bukod pa dun, may grind marks dito sa una. Kaya siguro, para umikli. Tapos, isa pa napansin ko, masikip yung pagpasok dito sa spline ng mga gears. Hindi ka mukha dun sa original na pang Yamaha. Mas madali siyang pumapasok. Ayan.
Tapos meron pa siyang nagkabaligtad ng kabit ng washer tsaka circlip. Kaya mahalaga gumagamit ng service manual o kaya kahit yung parts catalog. Okay, so ready na po itong drive shaft natin.